Yan nyo muna siya ng 3 dahon ng laurel. Yung laurel naman natin ay nagsisimbolize ng triumph, victory natin sa buong taon. Dapat Hi guys, Happy New Year! Gumawa ako ngayon ng prosperity bowl. So kahit walang handa lang guys, kung may malagay tayo sa ating lamisa, no? Ito yung aking prosperity bowls. So, lagyan nyo lang siya. Yung gagawin nyo, first yung ating bigas dito, rice natin dito. Ayan, may rice tayo dyan. Tapos, ilagay natin kahit anong rice yung sa akin. Red rice yung available. So, yung red rice yung aking, yung aking nilagay dyan. Tapos, ito, egg. Mga 12 yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So, 12 eggs yan. Ang gagawin nyo, pareho nito, no? Ilagay nyo dito sa taas ng rice ninyo. Nyo siya. Ipa-circle, nyo siya. Tapos, may coins tayo dito. Ito, may coins. Any kind of coins, any amount. Basta may coins tayo at ilagay natin siya dito in between ng egg. Ayan, may mga coins dyan. Ayan. Tapos, ito siya. Yung, natin, yung pera natin, i-roll natin. Any amount ng pera, pwede na 50, 20, kung mayroon kang malaki, 1,000, or kung may dollar ka, US dollar, or pounds, or whatever na currency, no? I-roll nyo siya. Mga tatlo lang siya, guys, no? I-roll nyo lang siya, gaya nito, tapos lagyan nyo ng ribbon, ng red na ribbon. Ayan, yung red na ribbon. Tapos, kasi nagrepresent ito siya ng, of course, ng kayamanan natin, no? For the whole year. Tapos yung egg pala natin, nagrepresent siya ng, nag-a-attract siya ng energy. At maka-clean siya, no? Maka-clean siya ng mga negative energy na papasok sa ating tahanan at sa ating, yung ating pamumuhay, ganyan. Tapos, of course, itong coins natin, of course, money. Hindi siya makalabas yung money sa atin, yung swerte, kasi naka-round siya. So, dyan lang siya gugulong-gulong sa ating buhay ngayong taon. Tapos, may tuko. Tapos ito, of course, wealth din. So, ayan, nagtatayo siya kasi nag-guard siya dyan. Tapos, before nyo lagyan siya ng orange, lagyan nyo muna siya ng 3 dahon ng laurel. Yung laurel naman natin ay nagsisimbolize ng triumph, victory natin sa buong taon. Dapat may triumph tayo. At saka, yung tapos, kung nalagay na natin yung 3, ilagay na natin yung orange. Kung wala kayong orange, KitKat, or Poncan, or whatever na kulay, orange na round. Kung wala talaga, pwede din na grapes. Maglagay lang kayo ng ilang piraso ng grapes dito. Ayan, para makumpleto yung ating prosperity bowl. Yung orange natin ay nagsisimbolize ng kayamanan, also wealth, fertility natin. So, itong gagawin natin sa bagong taon, bawat bagong taon. So, kaya, ito na, nagawa ko na siya. So, pinapakita ko lang sa inyo, no? Ayan na. So, Happy New Year, guys!